Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang gagawin natin. Itong ginagawa natin isang rectify ng slope na hindi naayos. Kaya kung hindi ka pa nag-subscribe na aking YouTube channel, subscribe lamang po, i-like, at pwede po kayong mag-comment sa baba. So inaayos po natin ang slope na medyo hindi maganda tingnan, kaya napakahirap mag-rectify ng mga slope na hindi pa naayos. Kasabay na rin po ang pag-aayos natin, compaction, paggawa ng kalsada, sabay pag-cut para mapalitan ng base course yung ating subgrade. So sa muli po, salamat sa inyong panonood. Sana matapos mo ang video ito, at salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel.
Thank you so much for watching my videos. Don't forget to like, subscribe, and comment down below. Thank you and God bless you.